stay home and stay safe. Hi! So, yan na nga, no? What's up? What's up sa inyo, mga kaibigan? What's up? What's up? What's up? Hi! So, welcome back to my YouTube channel. At ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mas dumami ang Shopee Shake. Hi! Hindi ko alam kung effective, pero subukan nyo. Baka kayo'y manalo ng 50,000 kay Pareng Willie Rebellion. Hi! Grabe! Hi! Eto na! Yun na nga! What's up sa inyo, mga kaibigan? Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano manalo sa Shopee. Hi! Mananalo ba tayo ng 50,000 Shopee Shake? Hi! Kaya mga kaibigan, hi! Teka lang. Yan. Meron na lang tayong ilang minuto, mga kaibigan. 3 minutes! Ano? Yan. Kita nyo ba? Yan. Maglalaro tayo ng Shopee Shake! So, didiskartehan ko siya. Ito. Yan. Diba yung gagawin ko mamaya ganyan? Yan. Ganyan, o. Try natin, mga kaibigan. So, meron na lang tayong last 2 minutes, mga kaibigan. Last 2 minutes! Oh yeah, alright! So, pagkalawang beses ko na maglaro nito. Erwin! Shopee, salamat! Yan na, konti na lang, mga kaibigan. Yeah! Alright! Shopee, Shopee. Pero kailangan nyo, mga kaibigan, mabilis yung internet mo. Yun na. Shopee. Hi! Shopee. Yan ba si Willie Rebellion, mga kaibigan? Ay, no? Yan. Wala pa dito. Delay. Wala pa. 1 minute pa eh. 1 minute pa. Pala. Oh! Oo, ganyan. Yan! Tumaas, oh! 2.26! Lagi tapos na ako. Ha? Tapos na. Delay! Tapos na, mga kaibigan, na may resulta, no? 2.26! Bakit may resulta na agad? Diba wala pang 5 minutes? Delay! Hoy! Ba't na, mga kaibigan, no? Kahit ganyan-ganyan kawala na yan, no? Ha? Wala na! Yung result ko, mga kaibigan, nung nakaraan kasi 1 point, ano lang ako, 1.26. Hoy, bakit? Stop! Hindi ko alam eh. Shopee! Tayo mo ano? 10 seconds lang yata yun. 10 seconds lang. Sa kanila? 10 seconds lang yun. Pag nag-start ka, 10 seconds lang. Shopee! Dali, mga kaibigan, no? May resulta na ako. Ayun, no? May resulta na. 2.26! So, meron na kayong tip.
Are you looking for cheap internet connection that can surf for 30 days unlimited? For only 120 pesos, you can do streaming, surfing, download, Skype, Facebook, Instagram, Twitter, video call, and many more. And the good news is I will give you 2 hours trial free. So just message me on my Facebook account. The description below. Thank you. Oh, yun na nga, no? What's up sa inyo mga kaibigan? Pangalawang araw na natin to na mag-shake ng Shopee. Meron tayong 2 minutes. 2 minutes and 34 seconds. Then susubukan natin na manalo tayo na 50,000 kay Viva. Ay, grabe. Sana naman manalo tayo, no? 50 mil, sobrang laking bagay talaga yan. Lalo ng quarantine ngayon mga kaibigan. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Turuan yung diskarte mga kaibigan. Oh yeah. 1 minute. Seryoso masyado. Minute. Lagi kong inaabangan ito mga kaibigan. Di ba? Mo ba? Ten, 9, 8. I'm Kaibigan Moises. Are you tired of traveling going to spa just to have a massage? Why not call for a certified freelance masseur and stay on your bed and relax? How stressed are you? Massage is the best way of reviving stress and relieve muscle pain. You can message me on my Facebook account, link description below, or you can call me 0909-144-1776. My location is Makati City. I offer home or hotel massage service, or you can go to my place. I have a small spa here in Makati City. Mga kaibigan, meron tayong 1 minute and 33 seconds. At 15 pesos na load or data, 9 pesos na lang po. Bosan lang at ngayon, at click ang load and susubukan natin manalo ng 50,000 pesos! Okay, tete lang. Ganito lang, magkakabot na kasi lang ah. Makakulaan siya, ako bahala ka. Tama na lang dito. Ako bahala, okay? 1, 4, 3, 7, 3, 2, pakicake na, ready? Pumili na! Sablay na! Delay mga kaibigan. Naka 1.28 tayo ngayon. Yan, 1.28. Kita nyo ba? Yan.
Yan, wasap-wasap sa inyo mga kaibigan. Bali, 10 seconds lang yata ito mga kaibigan, itong Shopee shake. Kailangan marami kang ma-shake. Are you looking for cheap internet connection that can surf for 30 days unlimited? For only 120 pesos, you can do streaming, surfing, download, Skype, Facebook, Instagram, Twitter, video call, and many more. And the good news is I will give you 2 hours trial free. So just message me on my Facebook account, the description below. Thank you. Hi guys, I'm Kaibigan Moises. Are you tired of traveling going to spa just to have a massage? Why not call for a certified freelance masseur and stay on your bed and relax? How stressed are you? Massage is the best way of reviving stress and relieve muscle pain. You can message me on my Facebook account, link description below, or you can call me 0909-144-1776. My location is Makati City. I offer home or hotel massage service, or you can go to my place. I have a small spa here in Makati City. So, yun na nga, lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng mga tagapanood ng aking mga videos. Kung may suggestion kayo, grabe, comment down below.